kaya pala hindi niya in-include o kaya talagang hindi niya include, mali. No? Nakikita po natin din po na marami pang rules na hindi pa masyadong malinaw kahit for lawyers, parang nagtatalo pa rin sila. So baka magandang makapulot dito ng aral na sa susunod ayusin nga natin kung ano ba talaga yung kailangan i-declare para malinaw, para kahit simpleng empleyado makita yung SALN, simpleng mamamayan makita yung SALN nung congressman niya or nung governor niya, malaman na ay may pagkakamali. Hindi na siya maghahanap pa ng lawyer or something para lang maintindihan yung SALN. Tsaka yung mga regular government employees, they also file their SALN. Lahat, Para staff ka makita, man ng kongresista or sa ehekutibo ka kahit saan. Lahat po, basta nasa civil service ka, automatic kailangan mo mag-apply. So sana po yung SALN na yun, baka ma-improve natin yung format or kung paano siya nakasulat para mas madaling maintindihan ng sino man, para hindi na tayo nagtataloy kung sino, kung market value mo talaga, kung assessed value, zonal, yung mga ganun. Pero meron kasi kagaya yung mga regular employees, they file their SALN. Kapag hindi naman nagbabago yung mga na-acquire nila, whatever assets, or yung, parang kinokopya lang yung the past year, no? Kaya dinadagdagan lang ng kaunti. However, yun nga sinasabi naman ni Dean Amado Valdez kanina, kapag alam mo naman na lumaki yung kita mo at yung the way that it yung paglaki nun sobrang laki kumpara doon sa several years ago na pagpa-file mo, parang dapat tignan mo yung picture as a whole. Parang ginagawa mo ba to yung itong mga sunod-sunod na pag-file mo talaga bang intentionally hindi mo isinama itong mga properties mo o there was no malice, hindi mo naman sinasadya na hindi isinama. Kasi dapat yung buong picture makita natin. Ano? But right now, yun nga, pinakita yung SALN copy yung copy ng SALN ng isang media kay BIR Chief Henares, nakita niya, nakumpara niya. Pag tayo yun, di ba, ganun ang conclusion din natin. Totoo po yun. Ang maganda po yung, marami po din kasi nagsasabi na, yun na yun yun yung palakaran, yun yung common. We can't fault Chief Justice kasi hindi lang naman siya, etc., etc. So, baka po magandang tingnan niya, nga, porket sila lahat ginagawa yun, kunwari, na nakakalito yung mga SALN, let's say, sabihin na natin sila lahat, pero baka it's a good time to start, na gawin na nating tama. Hindi naman dahilan na kung porket sila lahat nakakalito yung SALN, hindi naman sapat na dahilan yun para hindi natin hanapin yung katotohanan. Parang maging umpisa na ito para lahat honest sa pag-file ng SALN, ano? Parang maging model ito. Para maalis na yung culture of impunity nga po na sobrang tagal na nating nasanay na tayo ng ganito lang palagi. Baka magandang opportunity na para magbago lahat ng SALN ng congressman. At saka hindi lang yun, ITR. Pag-file ng ITR, hindi ba? Para kasi yung iba talagang aminin na natin marami ang nagtatago ng kanilang mga ang nilalagay nila sa ITR hindi yung tunay para yung babayaran nila ng tax maliit. Maybe magiging president na rin ito kapag na-approve na. Exactly. Tsaka para mas malinaw sa lahat ng tao kung ano ba kasi tama naman na may mga bagay na pwedeng hindi mo ilagay. May mga bagay na dapat mo talagang ilagay. Baka mas magandang malinaw na talaga kung ano yung line in between those two. Okay, may press briefing tayo dito for the prosecution panel naman. Commissioner Henares on the SALN na kung mismong sinagot po ni presiding officer na yun po ay pinag-usapan sa cross-examination kaya papayagan niya dun sa redirect po. Ang testimonya po ni Commissioner Henares ay napakaraming, in her words po, yung discrepancy po sa SALN ni Chief Justice Corona sa 2002 and 2003 siyam na ari-arian yung hindi na ideklara po sa SALN, yung La Vista property po ay idineklara lang po ng 3 milyon when actually base dun sa talaan po ng BIR records ay 11 million dapat ang nakalagay. Kaya yung net worth daw niya for 2003 dapat 14 million, hindi yung ini-record na o ni-report na 7 million. Doon naman po sa 2004 yung Marikina property, yung Columns property, at yung QC po, hindi nalista. At ang reported income po ay 7 million. Dapat, sabi ni Commissioner Henares, 21 million po. Noong 2005 and 2006, ang net worth na ni-report po ay 8.3 million. Dapat, 31.2 million ang nai-report ni Chief Justice.
Noong 2007, ang nireport po ay 11 million, dapat 24.8 million po. Noong 2008, sabi ni Commissioner Henares, ang nireport lang po ay 12 million, dapat po 25 million. Halos doble po. Noong taong 2009 naman, ang nireport ay 14.5 million, ang dapat na i-report ay ang napakalaking halaga na 52 million pesos po. So, yun na lang po. We will let the figures speak for themselves. At yung testimony po ni Kim Henares, palagay ko, it should be clear na ho, yan ay suma total nung pinipresenta naming ebidensya itong nakarang 3 linggo. Baka may gustong sabihin ho si Congressman Kimbo. Siguro parang malinaw kanina, no? Nagtataka lang po kami na matapos po itanong yung mga questions pagdating dun sa usapin ng SALN, tila pag hindi nagugustuhan ng defense yung kasagutan, ay sila mismo nagpapamove to strike out. Siguro po, sa tingin po namin, talagang ito'y pagpapakita na very damaging yung kanyang testimony. But everybody knows, kaming mga abogado, that when you ask a question on cross-examination, any answer that is given by the witness, you take the risk on what is actually answered. And in this case, she clearly stated very categorically the damaging testimony pertaining to the fact that more than 50 million ng assets ni Chief Justice noong 2010, ang dineclare lamang po niya ay 14.5 million. Huwag natin kalimutan that the BIR is an integral part of the SALN mandatory submission. Nakalagay po yan pag tayo po yung nagsasubmit ng ating SALN, nakalagay po sa likod mismo na you authorize the other agencies, including the BIR, to actually use this para sukatin kung ikay nagbabayad ng tamang buwis. Kaya nga importante yung SALN bilang sukatan, paulit-ulit sinasabi ng Korte Suprema, sinasabi mismo ng Korte Suprema, bahagi po si Chief Justice, na ang SALN is a way for us to measure and prevent graft and corruption. Kaya yan under oath para natin masuma, makita natin na nagsasabi at makumpel natin magsabi po ng totoo. At makikita natin yung pagtaas ng kanyang assets. At ito'y critical na impormasyon sa naipakita po natin today because clearly the agency or at least the commissioner or of the agency that is in charge of using the SALN in determining tax liabilities and in fact recommending the prosecution of ill-gotten wealth, although hindi yun dito natin pinag-uusapan, malinaw that she has the required expertise, that the SALN is a matter that is reviewed regularly by the commissioner of the BIR. So, we look at this testimony talaga as wrapping up particularly yung ating SALN, lahat ng ating pong allegations pertaining to the fact that the SALNs were misdeclared or in fact grossly undeclared considering the testimony herself of the Commissioner of BIR. Ang siguro kapansin-pansin po ay habang ang depensa po ay nagtatanong tungkol sa SALN sa kanilang cross-examination, ayaw naman nilang payagan ang prosecution na magtanong tungkol sa SALN sa redirect examination ni Attorney Lim kay Commissioner Henares. Good afternoon, sir. Si Ed Sarto from DCME. Kanina in-admit ni Commissioner Henares na may ongoing investigation na rin ang BIR dun sa mga discrepancies. And sa defense, they call it persecution. Reaction lang, sir. Tama po yung sagot ni Commissioner Henares dahil kitang-kita naman po na base pa lang ho doon sa mga... Tandaan po ninyo si Commissioner Henares came to testify on two things. First is the income tax records of the Corona couple as well as yung mga anak. At yung pangalawa ay yung mga properties sa pinagbibili. Siguro kung hindi nalalaman ng taong bayan dahil hindi naman po lahat sa atin ay nakakabili ng property, lalo yung ganito kamamahalin. Kapag tayo po'y bumibili ng property, may tinatawag po sila kaninang car. Hindi po yun yung sasakyan, no, na hindi rin nadeklara. Pero anyway, hindi po yan car na sasakyan. Ito po ay Certificate of Authority to Register para po mailipat na po yung titulo. So may kopya po niyan mismo ang BIR. Siguro parang malinaw po doon na nakasulat kung magkano yung values. Napansin na po early on. Nagbenta po ang Corona couple, bumili po ng 11 million worth na La Vista property in 2002 at 2003. Hindi po nila dineclare yung total amount.
Bumili po sila ng 9.8 million na Bellagio property. In fact, pag sinama mong VAT, more than 10 million, hindi rin po nila dineclare sa kanilang SALN yung total amount. Hindi rin po nila dineclare yung Bellagio. In fact, ang Bellagio, ang kanilang dineclare lamang po ay 6.8 million. So, for at least 6 years, hindi nila dineclare totally yung mga condominiums, starting with Columns and then Bonifacio Ridge. So, under the BIR, mandated po sila na imbestigahan based on the net worth computation. Tingnan po kung nagkakaroon po ng income na hindi po nabubuwisan. So, I think malinaw sinabi niya kanina that I am now hard-pressed. If I don't investigate this, I will also be guilty of dereliction of duty kung hindi po natin ito gawin. So, parang sabi nga po natin, bagamat sabi nga niya, mahirap din imbestigahan, dahil pag imbestigahan mo, baka sabihin dahil ito sa ongoing na trial, pero pag di naman niya imbestigahan, mas guilty naman yata siya because she is already in front of information that clearly shows that there is income that is unreported. Sipin na lang po natin, no, yung reported income po nung son-in-law, combined na income nung mag-asawa, ay I think 1 million po nung 2009. Nung 2008 ay less than 1 million. Even years before that, hindi umabot ng 200,000. Pero in 2009, they bought a property for 18 million. So, dun pa lang ho, malinaw yon whether may trial na ongoing o hindi, but based on those documents, ay importanteng magkaalaman po kung meron hong ongoing. But as far as we are concerned, we are concentrating purely on what's going on with the trial. We are just looking on the Chief Justice in terms of betrayal of public trust for not telling the truth under oath, and in fact, hiding properties in the SALN. Sir, sabi nyo, focus dun muna kay Chief Justice. Pero may lumabas ngayon, milyon-milyong halaga raw po ng property para kay lead prosecutor Neil Tupas. Kanina pa po naghahanap ng kasagutan ng marami. Well, medyo busy sa paglilitis si Congressman Tupas kaya hindi siya makasama dito sa press con. Pero palagi ko mamaya pwede nyo siyang interviewin o baka mag-issue